Uncle Boss, short interview lang. Oh, vlogger ha? Siyempre, nandito ka na i-share mo sa amin kung ano yung mga masasabi natin sa mga bata. Hindi sila bata, matatanda. Tanda na, wala. Mga senior, hindi mga may bata din. Malalakas. Malalakas. Nakakatuwa. Kaya, Oo. dapat lagi natin gawin to kasi maganda sa katawan. Yearly. Oo. Yearly, dapat monthly. Hindi kakayanin masaya namin. to, Yearly, masaya to. okay na. Ayun. Salamat sa WPCA, WPCA sa pagpalaro nito. Yun. Sana dumami pa kasi mas magandang events pa. Opo. Masuspay. Itutuloy pa kasi may mga dumadating na biyaya daw gagawin mga hanggang stage 8. Ba? Oo. Mga biyaya. May biyaya kahit na konti. So, baka biyaya yun ha, biyaya. Hindi, may biyaya kahit na konti. Maganda yung may biyaya kasi Oo. totoo naman mahirap mag-ensayo, kawawa ang mga siklista, di ba? Oo. Nagpa-budget yan, nasisiraan. Siyempre. Hindi biro ang... Yun din ang problema ng Team Bulinaw noon. Naubusan daw sila ng budget kaya... Yes, isa na yung katulad nun. Siyempre, tina-target natin ibang location. Nandiyan na sila. Oo. Sila Gumagastos. Kapitoy, Oo. ng Bani, di ba? Oo. Mga grupong Anda, Oo. Bulinaw. Siyempre, pagbabiyahin nila, babudgetan din nila Oo. yan. Pero lang, kung patutulogin mo sa bahay mo sila lahat. Pwede sir. Babudget ko rin sila ng pagkain. Hindi naman yun. So, Pagtutulungan na lang yun. anyway, kasi ang sabi ni Sir Casta noon, wala daw budget na naibigay ngayon si Engineer Baloy. So, yun ang problema nila. So, at least may kahit na papaano, may kunting Basta na ang ano aim tayo? naman natin, magsama-sama lahat Sama-sama. ng mga, healthy living. Oo. Yun lang yun. Masaya. Masaya. Oo. And the more na sumali sila, Oh. lalo na yung mga sa malalaki fest like Bani, Anda, Bulinaw. Infanta. I-invite natin sila kahit na sa final awarding. Nandyan sila, sir. Kahit na... Sikleto, palaruin nyo ng suwal. Oo nga daw, sir. Dahil may suwal na ruta. Sabi ni Cap. So, suwal, gamitin nyo na pokor. Apo. Suwal muna daw sila. Tapos, susunod ang Lingayen. Ang Lingayen naman is, ang ruta, sir, neutral mula Capitol. Tapos, Pakawala sa may bahay na, Pakawala. Tapos dito na. Yun dati. So, okay, sir. Shout out, sir. Shout out sa mga tropa natin yan. Mga tigalingayan, of course. Of course, team namin. Mga tigabugal yun. Ay, yan. sir. Okay. So, yun lang. So, Okay. ride safe mga kapadyak. Okay. Thank you, sir. Hey, brother.